mga kapadyak. Nandito tayo ngayon sa Magbalungaw sa Calabisan Stage 3. Pero pupunta kami ni bro sa sa Stage A. Stage B muna tayo. B. Sige, paglilinis muna kami doon. Okay. Tingnan nyo mamaya yung video. Ingat sa atin bro. Okay. Si Bro Ruel. Papuntang B. B muna tayo maglinis. Ayan ang daming bato-bato dito po yung entry point. Dito sa kabila sa C, yun ang may arrow na bato. Tapos dito A tsaka B dito. Let's go. Yan. Ayan, bye. Ano ba? Mga kapadyak, maglinis muna tayo dito sa trail natin. Ayan si Bro Ruel Tingnan nyo yung sukal dito. Ang daming sasabit sa atin. Kapadyak, tingnan nyo di tumaas na. Hindi namin tinanggal yung kahoy. Tinungkalan na lang namin. Kasi sayang din. Yan yung niya. Okay, let's go. Okay, routing. Dito po yung A. Sa kanan po A sa kumbaga sa Manga Trail. Ito sa Taw-Taw Trail to Kaya naging Taw-Taw Trail to mga kapadyak. Dito kami unang naligaw kami dito. Yung Taw-Taw Ilocano na bro. Sa Tagalog naligaw. Dinawnil namin yan. Tapos tinulak namin pabalik kasi naligaw. Well, yung una naming punta dito, nabudol kami ni Sir Sator. Uphill. Ganyan na lang yan.
Grabe! Ay, nabitin! Dito may konting uphill. Tapos downhill na naman po. Dito po yung SS3B. Pero kung tawagin namin, Taw-Taw Trail. Ito na yan. Ah. Uy, baging. Okay, ingat sa amin. Hi. Galing oh. Hop. Umama si Ekong bro. Ginagawa mo. Exit na po to sa ano, kalsada mga kapadyak. Ayun oh. Oh, oh. Ay, may ano, may barbed wire. Hindi. Barbed wire mga kapadyak. Meron na.
Papunta na ulit kami sa ano, sa starting sa taas. Punta kami sa stage 3A sa Mangga.